Oh, putat ni kapil lah. Dia abang mga dia pembahasan sa kasi no. Itu lah putat ni. Nato. Sa siya. Kumoy. Apa mo? Siya yung nagpubem. Hindi ko siya ngitambat kasi mawayas kasi. Di ba sino ka? Ako kan hindi pa sila kamo sa amin, hindi kay bayar at speaking. Yung ilan, yung email. Kamo mi siya. Kung siya ko na depise po siya, hindi metsal siya hindi kaya siya. Kung baka kami siya. No, tem pasal fuerte, fue metido, ¿sabes? Bueno. Ah, siya yun. Pinagtrabaho mo sila dito guys. Hindi ko na marami mo. Hindi putat, epise o mga dia fume mo. May siya yung sundi base. Puti kap kita rasi sifo, puti kap no tisha ko. Ah, siya Putat may sa. Facebook. Puti kristal levo. Kung siya sa salong gala kung pala dito. Sifo? Oh. Yung siya kung siya subisin, sabi mo siya kasi. Bakit mo tigil doon lagi? Kasi wala. What to do? Business siya. Wow. Ilan ko, business ko. Dukal pa lupin lang, business ko. Ito so kayo din lang. Siya yung malas yung sa daing tao. Sa tao. Wow, clear. Kita. Ano mo ito clear, no? Hindi ko sa dukal pa lupin, business ko. Ubay tatat mo ba? Business din lagi. May siya isa sa salong niya siya. Salul again? Uwe mo. Uwe sa kanapot. O siya isa sa salong niya siya. Kote, imong paway. Bombin naman siya ito ba? E bila sino ko mo tifle, mangkoro so takit bay so ginaki di pom na mo flow sa kad ko kote. O mo si prati plau di ka mo tudo spray. Med mo et mo fle, o si prati pene, o mi pene. Garem bien. Garem na kom so mi pene. O mi pene. Shit man. Lepas from na flare. Ok, balgon sungai sa. Kami din na. Makaman de bra. Makaman sa opa dam dinila. Muito grand groupe dam dinila. Pour un petit fleur au point ou vinagre de comme côté là. Au fleur vinagre là. Oh. Bye bye. Mas um babezum. Oh. Sa magkasong na zona. Ba pong buat dia. Ba pong buat dia. Sibuk kan? Iya kat buhud sa macam saya puli isang ko. Oh. Ya binasa. Tibiyo lo tegombe. Ya, sara bola. Shewe ko natin. Mem kumagot mas eh. Oh, ugira ba ko natin ng diyan? No, mem. Sebe? Ah, kung saga suila. Sonya batsonya. Wa ko natin. Kumagot na tu. Sebe? No? Shewe na lele ba ko na. Oh, babe. Oh, ana lele. Oh, so kami na jud sabi. Tay problem. Sampo. Ba tama no? Kung no tele me ah. Bisa di sana. Ya so kan. Sampo. So kan na. Kung no tele me ah. Kaya mo ko. No, bago na. Shewe na lele ba ko. Oh, so again. Huh?